Akala ko last na talaga yung travel namin sa Pilipinas. Hi, Kumling. You like it? Hello everyone! Welcome back to another episode of Day in the Life of an Immigrant Family here in America. Today guys is our travel to Canada dahil may family event kami doon. Akala ko last na talaga yung travel namin sa Pilipinas, pero sige na, para sa pamilya pupunta kami. Ito na siguro yung pinakamaagang punta namin sa airport ever since nandito ako sa Amerika. Yung flight namin is 4:55 and we are already on our way. Anong oras pa lang? It's still 11:06. Kasi yung travel namin papuntang airport, it's 1 hour and 10 minutes na ngayon dahil traffic. Taki namang traffic ang Atlanta. Pero kapag yung maganda yung traffic, less than 1 hour lang sana. Plan is, ita-drop off kami ni Daddy sa airport and then pupunta siya, magpa-park siya sa Park and Fly. Ang mahal ng parking nila dito, guys. Dati nung nasa Sioux Falls kami, 'di ba? Parang an hour before the flight, tsaka lang kami pumunta doon kasi we are just 10 to 12 minutes away from the airport. Tapos, hindi pa kasi ganun kadami yung tao. So, kapag pupunta ka sa TSA, dahil lahat iniisip na maaga mag-check-in, lahat maaga nandun. So, kapag late ka na nagpunta, naka-check-in na halos yung mga taon. Paisa-isa lang kasi yung airplane doon. Siguro may magsasabay lang na dalawa, ganun na flight, ganyan. So, hindi talaga ganun karamihan kasi hindi siya yung major na airport nung nasa Sioux Falls pa kami. Pero ngayon, dahil Atlanta tayo, Atlanta is the busiest airport in America daw. I don't know how true. That's what I've seen sa mga border control. Yung mga napapanood na nagtitry sila ng mga drugs, mga ganyan. Sa United, ang sabi, the earliest time that we can drop our bag is 3 hours before the flight. Hindi rin kami pwedeng sobrang aga, hindi rin naman kami pwedeng sobrang late. Tapos yung TSA doon ay mahaba talaga. Wala kaming TSA pre-check. Ang tagal-tagal na namin gustong mag-TSA pre-check. Last year pa namin pinag-uusapan ni Daddy pero hindi namin siya naaasikaso. Naaalala lang namin kapag malapit na yung flight namin tas wala kaming time para mag-apply kasi yung TSA pre-check, i-apply mo siya online lang naman yung application, kaso yung parang interview niya, parang pupunta ka talaga sa opisina tapos hindi mo pa alam kung may available ba na slot for the interview, mga ganyan. Tapos meron kaming layover later sa Colorado. The United app already said that our gate, pag land namin ng Colorado papunta sa gate namin papuntang Yeg or Edmonton is 17 minutes walk. 17 minutes walk. Yung stroller talaga is a must kapag magta-travel with toddler. Imagine mo naman yung 17 minutes walk tapos nang busy pa. Tapos syempre hindi lang yung 17 minutes walk kasi maghahanap ka pa, baka mamaya magta-train pa kami, tas mamiss pa namin kung nasaan yung train, yung pababa sa train, ganyan. Samahan nyo kami ngayon sa flight namin, sana walang maging aberya. Medyo mas kampante ako ngayon kasi nag-message na ang United na full flight, so they are encouraging us to check in our carry-on luggage. Dalawa yung i-check in namin na carry-on luggage for free. Kaya yung mga check-in luggage namin, binawasan ko ng laman para hindi na kami magka-problema sa timbang. Tapos lahat ng liquids nasa iisang luggage. Para minsanan lang yung bubuksan na bag, hindi yung lahat kakalikutin. Kasi ang hirap pag ganun, mag-ayos ka pa. Tapos baka isuswab pa nila yung kamay ni Mac. Pero feeling ko hindi kanila isuswab dito, Daddy. Wala sila masyadong time. Sa Sioux Falls kasi dami nilang time. Nagsuswab pa sila ng kamay. Hindi ka ba naghawak ng mga ngayon? Kontrabando sa ospital? Meron, pero naka-gloves na. Naka-gloves ka. Galing kasing duty si Daddy, guys. Parehas kaming wala masyadong tulog. Ako wala masyado, siya wala talaga siyang tulog. Kapon pa siya gising ng 2:00. Tulog ka mamaya, Daddy. I can tell wrong from right when you pull me close, addicted to the high. Only heaven knows, but it hurts when the night is still. Star-crossed lovers are dead to lose. I can tell.
so alive. What a tragedy in disguise. Some kind of beautiful signifies people in the static. Maybe it's worth it though. You've been the Nappy change, nappy time. Baka mamaya maiwan na naman yung camera na to. Kwento ko na lang guys. Instead of going to domestic terminal, punta kaming international. Good mood pa man din si Mishi na kanina. Siniwan na kami doon ni Daddy. Yun pala, walang United doon. Kailangan namin pumunta dito sa domestic. So, umikot na naman kami. Nagpunta na si Daddy sa parking. Buti na lang hindi pa siya nagbayad hindi siya pinagbayad doon sa booking niya. Tapos pagdating namin ng domestic, iniwan na din kami ni Daddy doon. Drop off kami. Tapos pumunta siyang parking, naghanap pa siyang parking, nawala pa daw siya. Tapos nag-shuttle ka, Daddy? Hindi ka nag-shuttle? Skytrain. Skytrain. Wow, social. May Skytrain pala sila. And then, sa TSA, okay lang kami kasi iba yung line ng may stroller tsaka may wheelchair. So, doon kami pinapunta. Pumunta kaming North Checkpoint. Pinabalik kami ng main checkpoint kasi doon daw yung may nagche-check ng stroller na pwedeng nakahiga doon si Mishi up until sa TSA na pinag-checkan, ganun. Doon kasi sa North, doon pa lang sa start ng pila, ipapatanggal na nila yung stroller. So, ayun, update. Malapit na kami. Mga dyan na lang sa labas yung aming gate. So, let's go kasi nagmamaktol na to. Sip, sip! Hooray! Parang gusto ko ng ito, parang masarap. Roast turkey and Swiss. Hati tayo? Isa lang. Gusto mo ng croissant? Ang mahal naman, $5. Ito yung may with almond. Nyati kaya mo ba? Ate lang? Pwede, pinapaslide niya yung milk niya. Hindi ka naman nag-eat ng maayos. Marmartel yun. Meron tayo. Kanya? Meron tayo ito sa termo. Martel yung latin na ba? Mishi, not there. Nag-failing. Next time. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Wow, Mishi. You don't have to wait. Open? What do you want? Stickers? We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little. Update. Colorado na kami. Lagi na lang kami nasa CR basta nag-update. Kasi, ito-change na si Mishi, iihi ako, iihi din si Daddy. So, nasa family room kami lagi. Si Mishi was so good during the whole flight except nung malapit na kami mag-land. Ayaw na niyang umupo. So, kinakabahan ako sa pag-uwi namin from Yeg to Houston or from Edmonton to Houston. It's going to be 4 hours yung flight na yun. Mabubore siya sa car seat. So, kanina hindi na may-epekto lahat. Kasi yung yung buckle nandito sa likod niya, yung seatbelt. Yung lock ng seatbelt, nasasaktan na rin siguro siya. Hi! Kung naka-rear facing sana siya, uupuan lang sana niya, hindi sana yung nasa likod niya. Kaso nag-front facing kami. So,
sa likod medyo masakit yun, bumubukol. Let's go na. Kasi malayo pa yung gate natin, no? Hindi kami makagamit ng walkalator kasi may ano kami, stroller, bawal. Airplane. Truck. That's a truck. You like it? Wow. What's outside? Show mommy what's outside. Wow. Dito na kami sa aeroplano, guys. Struggle is real. Ayaw nang mag-car seat ni Mishi. Make sure your seat back is upright and your seatbelt is securely fastened. Please place your personal putting on your oxygen mask. Touchdown, Edmonton. Dito na kami, guys. Nafe-feel ko na yung lamig. Love it. Don't know how much you mean to me, baby. Basta nakita niya lalaki at kami na ata yung last trip nila. Wala nang katao-tao dito sa airport. Oh my God. Dada! Ang unfair mo naman. Dito tayo lahat Lulugihin mo naman kami. Porque di kami makasakay. You're like a painting hanging on my every wall. Baby, you save me, you give me all and a little more. I can't live without you. Buti na lang talaga may may palatandaan. Muntik ko lang kinuha eh. Iihi ka pa ba? Ha? Hindi na rin ako umihi. Ano? Na? I was roaming through the dark, baby. Ooh, you keep me. Ay, hindi na pala kasi sila nakakapasok dito kapag dito sa may international. Doon pala sa kabila yung nakakapasok sila. Sinabi ko pa man din na carousel to tayo. Yan na yung andyan sila. Oh, where are they? Hi! Hi! Baningning tita na oh, nandyan na oh. Hi! Nagmiso ko una yun. Gusto ko talaga si Carlo. Katorturugan. Si Kanay. Banog kami. Laguya ulit. Kaninang umaga pa kami. Banog. Grabe. Hamo nga ikatan no mo kaya nga bagkata naging gana di parking. Tito. Oh, tita na lang, tita. Go to tita. Anakay pala kaya. Mag-set up pa si Dada ng car seat. Tapos si Tito Jen and Tita Kali ang in charge sa mga luggage. Cutting trip kami gamin. Parinyas tsaka Florida. Layover ko ng Mata Brother. Cutting trip. Wala kasing pang pamasahe. Iso nga ordinary basta. Cutting trip. Ang ulit na nagkakating trip. Sa tatak lang nagagata-kating trip. Missy Beng, are you okay? May baningning na antok na yan. Hindi bago. Kasi alas 12 na yan. Siyempre pagod na pagod. Ang aga niyang gumising. Tapos saglit lang yung nap niya kanina. Andyan na po yung yung mudra. Awe. Okay, nandyan ba sa bintana na napakadumi. Mga footprint ng aso. Ang sarap ng lamig niya. Gusto ko yung ganito, chill lang. Daddy, yung backpack na diaper bag nandun Oy, hello, kumusta? Naka magayam, Robert. Naka magayam, wala tayong Jeggy! Yan, nalalabdamot din baningningan. Open the door! Hi, Missy Beng! You have Lala? You have Lala? Did you bless na? She's not bald anymore. She has long hair now.
Ala, alas 12 na doon sa Georgia, sister. Maturugan yun ah. May stress. Adunay tao. Go to tita. Tita. Tita, tita. Go to tita. Hello. Anak kaya kayo lang talaga. Mga tayon, akadi, mabisbising kami, please. Jollibee yun? Panganan mit, toy. Kukuri, Jain, ano sa din no kayo? Jollibee na tayo. Wow. Walang langis lang. Jolly, Jollibee. Hindi kayo lata ng mga ano. Wow, you're so tall naman. You're not my ano tamanin yan mo. And you're still Ang excited ako. What? She is. Tinatanong kami kung gusto pa namin mag-rice. Question ba yan? Did you guys eat already? I know who are the people who did not. I ate, Tita ate. Oh, I thought you did not. Mommy and Tita Berto are the only ones who did. Uy, wow! Spaghetti! Sino to kito yan? Sa kinay pa. Ang ganda na ng skin mo, Mishi. Except the hands. Parang ano na. Parang, ano. The fingers has eczema. It's okay. Don't worry, I got your Clorox. She doesn't Clorox a lot na. The maintenance. Because she knows how to shower na. Let's pray. Spaghetti and fried chicken. Tas the gravy is here. Thank you, family. Mamimiss ko na naman to pag nag-edit na ako. Yum. Parang tatalo sa Jollibee talaga. Walang naghugas ng kamay ah. Naghugas ka na? Kaya Ba't ganyan yung mga pinapanood nyo? Parang may ano sa barangay. Pasala di barangay. Idawlwan man ni barangay tanod ko ah. Mga tama naman ko na. Kahit kamumangan, let's go eat na. Let's go eat. Let's go eat. You want chicken? Hindi kayo mukha naman, ikaw kumagito gauna. Kami babagakin ni Genesis nga i-assemble. Bye-bye, Mishi. Good Kasi night, pa may Mishi. tita, tita. Thank you, brother. Bukan talaga. Sisa. Wala kami natin. Kapanan nyo. Ata mami. Ang garabi sa tubig. Ano, tutulugatan. Ang mamaya pinag-patawag sukatawon man eh. Templa, amot ama. Nagtimpla tayo ng milk. Ajay, bag nga ata ni Gray at the bote dito. Binagan natin na rin kamangan. With spaghetti? Let's go sit down there and eat spaghetti too. Ready. Chopper. Chopper! Ang tangan ng chopper.